Ladies and gentlemen, New Clark City is now reopened. So ayun, kabalen at katarlakenyas natin dyan. So welcome back to our YouTube channel. So for today's video guys, na-invite tayo ng BCDA or ng New Clark City. So ngayon, may event sila mamaya, yung bike for run. So open na yung pinaka-park, etong mga establishment nila, yung mga facilities. So ayun guys, no, i-check natin yung pinaka-itinerary natin ngayon dito sa New Clark City. So una-muna, 2 PM dapat assembly sa may SM City Clark. So may pre-shuttle and then 2:15 is departure papunta dito sa may New Clark City. So 3:30 yan, 3:30 PM arrival and welcome snacks, New Clark City Marketing Office. Maaga tayong nakapunta dito kasi hindi na tayo sumabay dun sa pinaka-service. And 4 PM ceremonial unveiling of New Clark City opening sign, bike ride and fun run start. New Clark City welcomes art. And then 4:10 PM rolling tour of New Clark City Aquatic Center, Government Building, 7th floor Athletics Stadium. So ito yung nasa pinakalikod natin. And Athletics Village, I think ito siya. Yan sa mismong side natin. And pupunta rin tayo guys sa may The Residences and then yung River Park nila. 5 PM, so magkakaroon ng media interview, New Clark City Marketing Office, balik tayo doon. 6 PM, magkakaroon ng street concert with Central Luzon Bands. 7 PM dinner Aquatic Center and 8 PM departure from New Clark City. So kanina guys, no, pumasal tayo kanina sa Athletic Stadium nila. So ngayon, wala pang oras. So 3:30 yung pinaka-call time namin para sa snacks. Pahinga muna ako. Nandito ako ngayon sa pinaka River Park nila. Ayan. So marami na rin dito mga tao nakatambay. Yan. Kung gusto nyo mag-unwind and sa lahat ng bikers guys, perfect spot itong New Clark City. So yun guys, no, dito sa may River Park nila, meron silang yan, parang globe siya na skeletal. Nice. And dito, yan sa pinakaharapan natin, paakyat papunta sa pinakahanging bridge. Check natin guys. Ayan siya, pinakahanging bridge nila. So eto guys, no, dito sa sinabi ko kanina yung malaking globe na para siyang skeletal. So sa kabila niya, yan, para din siyang globe or iglo yung pinaka-itsura niya. So ayan, dito tayo ngayon sa kanilang hanging bridge. Pero ano siya, no, medyo magalaw. So ayun guys, check natin hanggang dito sa pinakadulo. Ayan siya. Wow, halos puro wood yung pinakagawa niya. Solid wood to. So ibay naman siya. So ayan guys, no, kung makikita nyo, pati pinaka-ceiling niya is wood siya. Ang ganda. So ikot muna tayo para makita nyo yung buo niya. Check naman natin yung sa kabilang side, medyo pababa yung pinakadaan niya, kaya ingat-ingat lang kapag pupunta kayo dito. Para siyang wood na octopus siya, napakalaki nung pinaka-mouth niya. Guys,
ito yung kagandahan niya, meron siyang CR dito sa pinaka river park nila. And syempre i-segregate nyo yung mga basura nyo. Huwag kayong basta-basta magtapon ng mga basura. Sinasabi ko naman lagi sa lahat ng mga travels natin, kahit saan tayo pumunta guys, huwag tayo magtapon ng basura. So ito na nga kabalen, no, bali mag-start na itong pinaka bike and run nila dito sa New Clark City. And after nito magano tayo, ikutin natin lahat ng mga facilities nila dito. Severely affected by the lockdown and COVID-19 pandemic. The Department of Tourism, the Armed Forces of the Philippines, the Philippine National Police, and with our subsidiaries. Ladies and gentlemen, New Clark City is now reopened. Louder and warmer round of applause, everyone. 5, 4, 3, 2, go! Nauna pa si Bernard Pakalak, mga kaibigan. Get ready? 3, 2, 1, go! So ito na nga guys, na bali rolling tour na kami. So pinakaunang punta namin itong aquatic nila. So first time ko umikot dito sa may New Clark City. Grabe guys, napakaganda dito sa may aquatic nila. Yan, first time natin dito. Woo! Sa wakas, nung SEA Games hindi tayo nakapasyal. So ngayon lang tayo nagkaroon ng opportunity. So yun na mga ng Tarlagueños, nandito na tayo sa pinakataas ng aquatic center. Yan, kung makikita nyo, ang ganda ng pinaka-aquatic center dito sa pinakataas. And ito na yung mga seats nila. So yan, next time siguro kapag merong dito, event is manonood tayo para makakuha tayo ng video. And yan, may experience natin yung mga sports dito sa New Clark City. Kapag pumasyal kayo dito sa may New Clark City and pumunta kayo dito sa aquatic center, same din, may spot na kung saan may restricted area pa rin siya. So hindi pa pwedeng upo sa mga upuan nila dahil nga wala pa naman event, and inopen pa lang siya sa public for viewing itong aquatic center nila and then yung athletes sa stadium. So kanina nga maaga tayo pumunta, so yun, napunta lang tayo doon sa may spot na kung saan pwede tayo kumuha ng picture. Conductor po.
Ang makona po. Kanay tarahan po rat ang mag-build. What's up guys? Eh, ganda oh. So yun guys, no, next destination natin dito sa NGAC. So kanina galing tayo sa aquatic center nila. Check natin itong pinaka-view nila dito. So may view deck sila sa pinakalabas. Wow, ang ganda. Nice. So nasa 7th floor tayo ng NGAC. So yun guys, no, next puntahan natin after natin dito sa NGAC. So sabi ko kanina, nasa 7th floor tayo. Ito na yung aquatic center. So ayun, kitang-kita natin dito sa taas. Itong pinaka river park nila guys. And dito mamaya yung pinaka-event. So magkakaroon ng concert. Sa other side, papakita ko sa inyo. So ito yung athletic stadium nila. Ayan siya. And yung pinaka-oval. Nice. So mamaya pupuntahan natin yung athletic stadium. Ito na nga guys, nandito na tayo sa athletic stadium dito sa New Clark City. So first time din natin pumunta dito. Actually, nung SEA Games, dito talaga tayo nakadalaw. Taga-Tarlac lang tayo and Campus Tarlac sakto kung nasaan si New Clark City. Pero hindi tayo nga nakapunta nung SEA Games. So ngayon, after 2 years, sinuksan na ulit itong New Clark City. Yun, sa wakas guys, nakapak din tayo dito sa Athletic Stadium dito sa Campus Tarlac, New Clark City. So matagal ko na talaga pinapangarap na makapunta dito sa New Clark City. Kaya nagkaroon tayo ng opportunity na contact tayo ng BZDA at ng New Clark City. So syempre hindi na natin pinalagpas yung pagkakataon para makapag-vlog and may ipakita sa inyo sa lahat ng Kabalen and Tarlaceños natin dyan kung gaano kaganda yung New Clark City. Almost 2 years hindi talaga inopen to dahil nga nagkaroon ng pandemic. So ngayon, marami na ring mga sports na ginaganap dito ngayon sa may New Clark City. Yan, napakaganda guys. Kung mapapanood nyo man itong video to guys, it's time na para bisitahin nyo itong New Clark City. Open naman sa public yung pinaka river park nila. And itong mga facilities is meron na mga area na pwede mag-viewing. Tulad nun, dun sa may malaking screen, yan. Hanggang doon, pwede naman kayo mag-viewing. Pero bawal pa siyang pasugin sa pinakaloob. So ito guys, yung mga nakikita yung flag, ito yung mga flag ng umawak sa SEA Games. Ayan, halos kompleto lahat sa pinakalikod natin. So welcome to New Clark City. So yun guys, bali andito na tayo sa The Residences. So nasa 6th floor tayo. Check natin yung isang kwarto. So dito daw sa Residences is merong 5 condominium building and 516 units na rooms. So dito pwedeng tumira yung mga local government employees. Check natin. Ayan. Halos kumpleto naman pala yung gamit. May comfort room, shower, ay sorry po. Ay sorry. Sige. So may maliit na kitchen, dining table, rep. And ito may living room na rin sila dito. Tapos ito yung pinaka nila, pinaka room. Wow, nice.
So ito guys, yung 2 bedroom nila. So nabasa ko nga kanina meron silang 1 bedroom, 2 bedroom, and 3 bedroom. Maluluwang yung ano nito, yung mga kwarto niya. Wow, then dito, overlooking yung athletic stadium. Yan, lumakas yung ulan, grabe. Ang ganda guys. So check natin yung isang room. Ito na yung pinaka dining nila and then living. Tapos yung one room, ito na siya. Mas maluwang yan, may sarili siyang TV. 3 bedroom yan ha? So ito yung pinaka 3 bedroom nila guys. So ito yung pinaka first room. Living area, dining. Siyempre may kitchen. So ito na yung isang room. So, yung dalawa pang kids room and yung isa ito na yung pinaka master bedroom nila. So, isang master bedroom guys. Yan, may sarili na siyang CR. Wow. Today, it symbolizes wellness, fun, grace, life, artistry, and passion. So yun no guys, lumabas muna tayo sa pinaka media room. So wala naman tayo nga itatanong sa about New Clark City, no. Nakikinig lang tayo kanina and iba-ibang media yung mga kasama pala natin from Manila. So halos andyan sila yan para i-cover at i-feature nga itong New Clark City. Sabi nga kanina in 2 years nasara itong New Clark City. Ngayon talagang ino-open na siya sa public and yung mga ibang facilities. So may mga designated area na pwede kayong kumuha ng pictures and mag-stay. So, bawal talaga sa pinakaloob niya. In terms of the tourism industry kasi, of course, it's an additional destination for us. As a matter of fact, even before the opening of the New Clark City, we've been bringing special guests here, investors as well, and special groups from the different parts of the country. Because we're very proud that this type of facility has been built in Central Luzon. With the development of the planning to decongest Metro Manila and to have the new number of our national agencies, most of our national agencies in the future to planning to relocate here is a big investment, economic opportunity. So ngayon guys, no, meron silang Zumba dito and later magkakaroon ng concert mismo dito sa pinaka area na to yan. So nandito lang yung sa pinaka media room natin kanina, sa pinaka likod lang guys. Lapit tayo para makakuha tayo ng video. Ito pala yung Qatar Lagueñas natin dyan. So kakatapos lang ng pag-dinner namin dito sa Aquatic Center. And yan, kakatapos lang natin umikot dito sa New Clark City. Yan, kung gusto nyo pumasyal dito every weekends guys, alam ko meron silang free shuttle yan. Check nyo yung kanilang Facebook page, New Clark City. So hashtag NCC ready yan. Sa 2 years na sinarado itong New Clark City, ngayon is open na siya. So yun guys, no, kung nakita nyo itong pinaka-vlog natin, punta na kayo dito sa New Clark City. So may mga designated area na pwede kayong gumawa ng mga photos, pero dito sa pinaka-lobbies, bawal pang pumasok kasi nga hindi pa totally nag-operate or wala pang event na ginaganap dito sa may mga facilities nila. Yan, napakaganda ng New Clark City guys. So first time natin nung SEA Games, hindi tayo nagkaroon ng chance na pasyalan nitong New Clark City. Kaya kaninang rolling tour kami sa lahat ng facilities nila, talagang namangako and yun nga, na-miss ako kasi napakaganda nung New Clark City guys. So yun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos. And then huwag nyong kalimutang i-share ang video to para updated kayo sa lahat ng mga tourist spots and then syempre lahat ng kainan sa Pampanga, Tarlac. So until our next vlog, peace out.